Ang lalaki guys ng naidagdag. Doon sa may butas kanina guys, ito yun. Yan guys. Yes. Yan, magandang umaga sa inyong lahat guys. Maglalatag tayo ngayon ng 14 pirasong trap. Bale 12 piraso na yung maliliit, tapos dalawa yung malalaki. So sana pala rin tayo guys. Medyo naghahanap pa ako guys ng spot kung saan ako maglatag. Kahapon guys, doon ako naglatag kahapon. Nakadali ako kahapon ng mga mamaw. Hindi ko na-vlog kasi napakalaki ng high tide. Baka mabasa yung cellphone natin. Sana pala rin tayo ngayon sa paghanap ng spot na pwedeng paglatagan. Subukan ko ngayon doon sa pinakadulo. Doon kakaling may mga alimango doon. Doon kasi ako kahapon nakadali ng mga mamaw sa mga last trap natin doon. So yun guys, maraming salamat para sa walang sawang pagsuporta guys sa aking munting channel. Sana nandiyan pa rin kayo para suportahan yung munting channel ko guys. So yun guys, kung bago ko pa lang napadaan sa aking munting channel, baka naman pwedeng makahingi ng subscribe dyan para tsaka pakiclick na rin yung bell icon para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin, mga Carbanting adventure. Bali 14 piraso lang to guys kasi wala na tayong pamain. Pinangilawan ko lang yan kagabi yung pamain ko. Medyo kunti lang yung nahuli ko kagabi sa pangingilaw pamain. Mga isdang palo tsaka hulas. Yan guys isdang hulas yan tsaka isdang palo. Guys so yun guys, update ko na lang kayo mamaya guys pag nandun na tayo sa spot, pag nakahanap na tayo ng spot na paglalatagan natin ng trap. May baon akong tinapay dito guys kasi nakakagutom yung maglatag ng trap, lalo na yung pagpandaw. Yan guys, nakahanap na tayo ng listo. Subukan natin lagyan dito guys ng trap kasi may mga dito, may mga tuyong sasa tsaka may mga pakawan. Bali bagong spot to ngayon guys. Lagyan natin doon ng isa guys, yung malaki ang lagay natin guys kasi sigurado ko marami rin dito kalantugas. Makakalusot kasi guys kung yun ang lalatag natin, makakalusot. Kaya itong ilatag natin para kahit yung kalantugas mahuhuli natin. Kung tingnan dun guys baka alimango kasi yung mga mga alimango kasi minsan nagtatago sa mga ganyan area, mga puno ng mga pakawan. Sa mga ganitong klaseng area yung nagtatago yung mga alimango. Wala naman guys kasi wala dito mga bakas.
Yan na guys yung isang trap natin. Punta pa tayo dun sa unahan guys. Bali dito lang tayo maglatag sa mga gilid-gilid. Huwag na tayo tumawid dun kasi marami din naglalatag dun. Taga dyan lang sa kabila. Yun guys, dito na lang siguro natin latag guys. Pangalawang trap. Sana may laman to dito. Sana surtin tayo dyan guys. Sana may malaking alimango dyan. Yan guys yung pangatlo natin guys. Unang trap natin sa maliliit. May mga toyong sasak kasi dito guys. Yan o. Baka sakaling may nakatago dito na alimango. Sana surtin. Bali ito na yung pangalawa sa malilit na trap natin guys. Bali pang-apat na yan lahat. Ang nalatag natin. Sana may laman to dito. Papunta pa tayo dun guys. Stay tuned lang guys. Yan na guys yung pang-limang trap natin. Sana may laman to dito. Ito na guys yung isang trap natin guys. May mga nakita akong bakas dito guys. Ito. Yan guys oh, mga bakas. Mga alimango. Baka papunta yan dun guys. Yan oh, parang may butas dun oh. Sana may laman yan guys. Bali pang-anim na trap natin yan. Punta pa tayo dun sa gilid-gilid. Tulak lang natin yung bangka natin dito para makapag hanap tayo dyan sa gilid-gilid habang nagtutulak. Sana makahanap tayo ng mga butas. Ganda talaga ng area dito guys oh. Ganda ng spot. Napakalawak. Doon kami naligo dati guys oh. Doon naligo kami doon. Subukan natin dito guys. May nakita kasi akong butas dito. Pero ginalaw guys, dinukot. Pero wala naman pinaghukayan. Yan guys oh. Klaro talaga na dinukot kasi makinis yung sa ibabaw. Pero wala naman pinaghukayan guys. Baka dinukot lang, walang laman. Pero try pa rin natin guys, baka sakaling pasukan yan. Kasi medyo malaki na yung butas na yan oh. Good size na yan. Try pa rin natin guys, wala naman masama kung subukan natin. Baka may magawi na alimango dito. Pumasok dyan, maamoy niya yung trap natin. Dito lang siguro natin latag guys sa tapat lang. Malapit na yung high tide oh. Sana may laman pa yan guys. So yun guys, abangan nyo lang guys yung pagpapandaw natin. Kasi pito pa yung ilalatag nating trap.
pitong piraso pa yan. Para hindi na humaba yung video natin. Update ko na lang kayo mamaya sa pagpandaw. Sana makaswerte tayo mamaya guys. Stay tuned lang guys. Sana pala rin tayo mamaya. Abang-abang lang guys. Yan guys, magpapandaw na tayo guys. Bali ibas na. Medyo malaki pa yung dagat guys. May papandawin tayo dito isa. Yung unang nilatag natin guys. Sana may huli. Medyo madaliin lang natin guys sa pagpandaw. Kasi 3 bars lang yung action cam natin. Napakalakas ng ulan guys. Kaya action cam yung dinala ko. Sana wag tong sana makasib to mamaya. Lagay natin dito sa case. Dalawang suga-suga crab. Isang alimang, yan o. Ayos. Dito guys yung pangalawang trap natin na malaki. Ayan guys, swerte. Laki. Ayos. Kasi ito na yung unang trap natin sa maliliit. 2 bars na lang yung action cam natin. Mabilis tumalubat. Mabilis talaga tumalubat to. Nandito guys yung pangalawang trap natin na maliliit. Sana may huli guys. Meron guys, ayos. Malinaw talaga guys kapag walang case. Ayan guys, ang laki guys.
guys, yung mga huli. Kasi 1 bar na lang yung action cam natin. Hindi na aabot. Mabilis lang kasi ito malubat. May papandawin tayo dyan guys, 3. Yun guys, tapos na tayo magpandaw guys. Bali, nakadagdag pa tayo ng mga huli. Ito yung mga huli natin kanina. Nandun sa lalim. Bali, nakadagdag pa tayo guys. Yan o. Ang lalaki guys o. Ang lalaki guys ng naidagdag. Ayos. Babae din. Ito pa guys oh. Doon sa may butas kanina guys. Ito yun. Ayan oh. Tapos ito guys oh. Malaki na din. Yan guys. Ayos. Hindi na tayo nakahuli dito banda sa mga last na nilatag natin.